to my YouTube channel. It's Roykie again, and today in this video, I'm so excited. We will do a unboxing. Yeah, it's an unboxing of camera Canon EOS M100. Tama ba? Alright. So today, wala talagang idea na talagang matutuloy na talaga ang pagbili ng camera. Yung binila ko ng asawa ko. So, thank you, hon. So, ayun. So, dumaan kami dun sa may Robinson, Manila. Tama ba? Yan. Sa may Photoline shop. Makikita nyo rito. So, yan na nga mga ate at kuya. Meron na po tayong bagong camera at talagang upgrade, like next level na po yung quality ng ating video. So, let's see, you know. And yun, hindi pa ako marunong talaga gumamit ng mga talagang as-in camera. So, pag-aaralan ko pa rin yan. So, unang-una, mag-umpisa tayo sa mga pag-giveaway nila. Ito, nung tinetesting yung camera, or tinuturo nila sa akin yung camera, meron silang pahabol na free. Ayan siya. May pa-free sila na tripod. Syempre ako naman tuwan-tuwa. Nga pala, yung price nila na offer nila noon, nung una is 23 to 24,000 or 24 to 25,000. And then, nag-ask yung asawa ko ng last price, binigay naman nila ng 21,500. So, not bad. Sige, laki ng diferensya. Kasi kung titignan mo sa Lazada, online shopping, merong 33,000, merong 24, at yun, yung mga 24, 23 yung mga presyo. Pero ito, nakuha namin to for 21,500 pesos na may kasama pang tripod and free bag. And meron pa silang like compliment na ginawa kasi may pina-request ako sa akin, pero mamaya ako na-discuss it. So, ito yung free gift nila sa Canon EOS M100. So, ayan siya. Nakalagay camera, camcorder, tripod. So, yun, hindi muna ako mag-focus masyado dito sa tripod, guys. Kasi, hindi talaga ako marunong pagdating sa mga ganitong equipment na. So, pag-aaralan ko pa talaga. So, ang akin lang, I'm so happy na meron silang free tripod. So, yung next na giveaway nila, so, yun. Ito yung pangalawang giveaway nila. At yung pangatlo, nilibre na rin kami kasi may pinagawa ako. May kwintas ako na may pendant na heart na pwede siyang lagyan ng litrato. So, ginawa ko. Kasi nga, Photoshop sila. Like, they doing pictures, photos. So, I asked them how much kung magkano papagawa nila kung lalagyan nila ng litrato. Kasi, ang hirap kasi kung ako lang maglalagay, sobrang liit ng heart na yon. Lalagyan ko lang yung picture ng mga anak ko, si Amy tsaka sa Adam. So, yun. Ginawa nila. So, for free. So, nakatibit din. Nakalibre. So, eto na. Eto na. Tada! Ayan. So, eto na. Bubuksan na natin. Actually, nabuksan na to kanina kasi
nagpaturo rin ako kay kuya yung mga basic lang, lalo na yung pag-take ng video. So, yun ang importante sa akin. Kasi, alam naman, gumagawa tayo ng mga vlogs. So, eto na. Bubuksan na natin. What is in the mystery box? Alright. Ayan, pagbukas mo rito, eto siya. Manual book. Ayan siya. Manual or guide. Yeah, user manual. It says user manual. M100 user manual. And after that, papaganon siya. Pagbukas mo naman, strap. Yeah. Siyempre. Pa-strap din. Canon strap. Uy, that's good. Uy. Ayan siya. Uy. Alright. Itatabi ko muna siya. Lalapag ko lang sa tabi. And the next one is this one. This one is a cable for the charger. This is the charger. This is the charger. We can open them. Opa. So, ito siya. Canon charger. And this is the cable. So, i-connect mo to and then isasaksak mo siya. So, ilalagay mo yung battery mo dito para mag-charge. So, ayan. Charger and the cable charger. And the next one is the battery. Ayan. Canon battery. And the lens. Okay, wait lang. So, ayan. Pakita ko ulit yung box. So, ito yung camera, guys. Buksan natin yung camera. Muna tayo. Ayan. Sino mahilig dito? Ayan. Yung mga mahilig magputok. Binipisit-pisit. So, ayan na. Oh! Look at that. Ayan, black. Actually, yung available na kulay lang nila, black and white. So, I don't have problem with the black. Classic color. It's beautiful for me. So, ayan. Pinuli ko black. Kung may silver nga lang, pipiliin ko din silver. Pero black is good. Alright. And then, kuhain na rin natin yung lens. So, ayan na. Wala na siyang naman. Puro karton na lang. So, ayan. Lens na po tayo. Ayan siya. Ito yung lens. At ito yung camera body. So, when we open, we're gonna open it up. Alright, ito yung battery part. Kailangan natin buksan. Okay guys, this with free 16GB. Nilagay na niya dito. Kasi kanina tinesting namin. So, nilagay na yung free 16GB of memory card. Is it memory card? Or SanDisk? I'm not sure. Ano ba tawag dun? I think, something memory card. Whatever. Alright. Yan na. So, ayan. Yung memory card, nalagay na siya dito. Bubuksan na lang. Ayan siya. Ayun. 16GB. Yun lang. SanDisk. Oh. Hindi siya nagpo-focus. Ayan. 16 GB.
So, ipapasok ko siya ulit. Yun lang yung free nila when it comes to memory. Paano to? Pagbalik, hindi alam. So, ayun na. Hahawak mo dyan. Papasok mo and then, close na. So, ayan. Bubuksan na po natin. Saan yung opening part here. Ayan na siya. Oh my God. Oh my God. My God. Alright. Siguro magka-camera muna tayo. Selfie lang muna. Ayan. Oh my God. Another one. Pagdating sa bigat, hindi siya mabigat. Wala lang. Siguro yun yung tawag nila medyo bagay. Hindi ko kasi masalit. Pero itong body na bigat. Hindi siya mabigat. Pero may pagka-bigat. Hindi na siya. Heavy. Carry pa. So ito guys, try natin connect yung strap niya. So, ayan na guys. Kinabit ko na yung strap niya. Ang lit lang ng Canon strap nila. Pero ayan siya. Adjustable pa rin siya. Pwede niyo siyang paliitin o yeah, adjust niya kung gusto niyo. So, ayan na guys. Lilipat na tayo. Tapos, tingin na natin. In 1, 2, 3. Hi guys. Ayan na siya. Tayo. Ayan, ang ganda niya guys. Kinikilig ako. Ayan, kita niyo yung mga ugot-ugot. Nakakatuwa naman. Ayan, testing lang yan. So, abangan nyo guys. Magkakaroon tayo ng ang tawag na to? Canon EOS M100 vlog test. So far, ito pa lang kaya kong gawin. And we'll see in the future vlog. Thank you so much guys. Thank you so much for watching my YouTube videos. To see or to watch my other videos or previous videos, just click right there my previous video or other video. So see you in my next video guys. Bye.